Marie! Kamusta ka naman, Marie? Kamusta naman ka, Marie? Nagkalahi na ganun dito kag Manila, dahil nagkagwapa kag maayo. Ito, habang tumatagal, lalong gumaganda. Tinuodyo ka, Marie, makita man si mong now. Ikaw, Marie, kamusta na may mong lagay? Ay, pag inana ni malaga, may pagwa ka muli, dress book ko. Anong nagawa ko sa'yo? Sukad ka ron, di na ko gusto makita si mong dagway. Putlo na nato atong pagkakumari. Buwa mo ito, kumari, mga naman siya, kamusta akong lagay. Salik na nga ito, Manila, naghinilas na. Awa, kaya, tumutong na ka ng Manila. Hinilas na. Dekrising. Anong nagmugot mo ng naong mo, Dekrising? Ay da, naglagot po sa kong kumari ng gikas Manila. Lason kayo. Oh, ano maglagot man kasi ha? Kinsa may di maglagot, anak, nga pagsugat na mo, ginang ko niya, kamusta ang lagay ko? Ah, grabe, prakan na arang ano maglagot man kasi ha? Naunsa ba ka ba, Noy? Abay pa lang sa uban nga lalaki ko. Kadak ko na bangal nga iya kong ginang nga kamusta ako lagay. Agoy! Shout out ko sa akong family, shout out ang Riman sa son, sa Ma'am Cheers. Love you. Lumboys! Shoutout ko kang Ronnie Likin o kang Rolly Likin. Unsa ka nang tanang mga kalumboys dira. Shout out ko sa DJM Mix Vlog, EP Sampaga, Toto Cabrera, Kibuhanon Vibes, Sibuhanon Vibes, Buhay Mandaragat, Arbolimarga, Alborimar 69, Dumi Catch and Cook, Loren and Chiche. Special shout out Tita Bats. Shoutout mo na ko kang Joanna o sa mama o sa papa o sa ate. Lang, I love you lang. Shoutout ko sa akong mayab nga si Mickey. Uy, good po. Akong mga pamilya na sa Bungtod. Lumboy, sakal sa uyab, pakitaon nun ba? Shout out ko sa tanang ni suporta diri sa among vlog. Shoutout na gusto lang. Matik. And that's all. Thank you.